guys! Welcome and welcome back sa aking munting kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's recipe ay excited akong i-share sa inyo dahil bago ito sa akin. Siguro sa inyo din. Gagawa tayo ng isang kakanin na kilala sa bansang Indonesia. Tawag nila dito ay kue kacamata. Di ako sure kung tama yung pagkabigkas ko. Ang ibig sabihin nito ay glass cake. Pero syempre, gagawan ko ito ng sarili kong version at recipe. Eto ay napakadali lang gawin, mura at madali lang hanapin ang mga sangkap. Kaya kung extra income ang hanap mo na hindi kailangan ng malaking puhunan, pwede mo ito pagkakitaan. Para sa ating written ingredients and costing, please check description box. So, tara, let's get started. So, meron ako ditong 1 kilong cassava or kamoting kahoy. Nabalatan ko na ito at nahugasan. I-grate lang natin ito gamit ang pinong gadgaran. Guys, importante na pino yung gadgaran na gagamitin natin. Kung meron kayong food processor ay mas okay. Kung bibili kayo ng kamoting kahoy, make sure na bagong harvest yung kamoting kahoy na nabili nyo. Eto ay 20 pesos lang per kilo, nabili ko sa aming kapitbahay, kaya sigurado akong fresh ito. Yung cost ng mga ingredients sa ating description box ay base sa presyo dito sa lugar namin. Pwede yung kamuting kahoy dito sa amin ay 20 pesos, sa inyo ay mas mahal. Kung gagawin yung pang negosyo, mas mainam na kayo mismo ang gagawa ng costing, depende sa ginastos nyo. Make sure na wag natin maisama sa pag-grate yung parang ugat sa gitna. So eto na lahat yung nag-grate natin na cassava. For 1 kilo ng kamoting kahoy ay around 4 cups ng grated cassava ang magagawa natin. Guys, dapat ganito siya kapino. Set aside muna natin ito. Gagamit din tayo dito ng saging na saba. Balatan lang natin ito. Sa recipe na ito, ang magagamit natin na saba ay 8 pieces. Now, let's add in 1½ cup ng white sugar sa ating grated cassava. You can add more kung gusto nyo na mas matamis. Gagamit din tayo ng 4 tablespoon ng butter or margarine sa ating mga Pinoy. 1 teaspoon ng vanilla essence, kung walang vanilla sa bahay, okay lang kahit wala na. Half teaspoon of salt just to balance the sweetness. And 1 sachet ng powdered milk, any brand. Or you can add up to ½ cup ng powdered milk. At haluin natin itong mabuti. Sa mga magtatanong kung pinigaan ko ba ang kamoting kahoy, nope, hindi na. Mas masarap at malambot pag hindi na ito pinigaan. As long as maayos ang pagkaluto nyo at fresh ang cassava nyo, hindi nakakalason yan. Pero kung hindi kayo komportable na hindi pigaan, pwede nyo ito pigaan. Once na nahalo na natin itong mabuti, divide natin yung ating mixture into 3 equal parts. Well, actually, itong part na to ay optional lang naman. Para lang colorful ito. Pwede din na 2 kulay lang ang gawin nyo o 1 kulay lang. Depende sa inyo. At pwede din na flavoring ang gamitin nyo. So, ang napili kong kulay ay kulay yellow, green, and red. Drop lang kayo ng few drops ng food coloring. Haluin ito hanggang sa makuha nyo yung kulay na gusto nyo. At habang ginagawa pa natin ito, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Now, pwede na tayong mag-assemble. Gagamit tayo ng dahon ng saging, eto yung magsisilbing wrapper natin. Make sure na naidarang na ito sa apoy para pliable ito at hindi mabilis mapunit.
Tapos maglagay tayo ng 1 tablespoon bawat kulay ng ating mixture. At ilagay natin sa gitna ang ating saging na saba. Panoorin nyo na lang yung step na to para masundan nyo ng maayos. So, bali 8 pieces lahat ang nagawa natin. Arrange natin ito sa ating steamer basket. At this point ay dapat nakapagpakulo na kayo ng tubig sa ating steamer. Once na kumulo na yung tubig sa ating steamer, ay maglagay tayo ng pandan leaf. Ito ay optional lang, pampabango lang ito. Isa lang na natin sa steamer yung mga nagawa natin, then steam for 50 minutes to 1 hour over medium heat lamang. Yung ating cassava mixture ay mabilis lang maluto, pero yung saba natin sa loob ay hilaw pa, kaya about 1 hour ng pag-steam to make sure na luto din yung saba natin sa loob. After 1 hour, luto na ito. Hanguin ito at palamigin muna. Once na malamig na, ay slice natin ito ng bite size. Then, i-coat natin ng grated coconut. And ready to serve na at pwede na natin ibenta syempre ang ating quick at mata.
Di ako sure kung tama yung pagkabigkas ko, pero tawagin na lang natin itong banana cassava roll. Guys, ang bango niya dahil sa dahon ng saging at pandan leaf. Yung texture ng outer layer niya, which is yung cassava, ay parang peachy-peachy na may pagka-cassava na suman. Mas maganda kung tricolor ang gagawin nyo dahil mas appealing ito sa market. Makulay sa mga mata ng bibili. Maganda rin panghanda sa mesa pag may okasyon, lalo na ngayong malapit na yung Pasko. Yung pang-coat natin ay pwede yung combination ng grated coconut, white sugar, and toasted sesame seeds. Same ng sa palitaw. Pwede nyo ito ibenta per bilao or ilagay nyo sa clamshell or plastic tub. Kaya cost of ingredients lang ang ilalagay ko sa description box at wala tayong costing kung magkano ang bintahan kasi depende yan kung ano ang packaging na gagamitin nyo. Kaya mas maganda kayo ang gumawa ng sarili nyong costing nang hindi kayo malulugi. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!